Hello, naimbag nga oras tayo amin kay Ilocano. At mapantayo tatta di jay barangay Dagupan. Iliti lalo. Adang barkadak di jay nga nabayag da jay utang na kanya kung malaglagip na dagiti utang ti Marcos ano malagipon tagbayad kanya kung so nga mapantay singirin. Ewan gayam ni ate kadwaket ni Junior. Dati mo tati kabatik dito kakabsat in gagayam. O da papanakin mapang kami titalon isulat tamot ati kadwak. Permi nga makiwar ti tattao manen kakabsat kaday ti umadanin nga basing gawul ti politika. Siyempre at lagi tayo mamanakon ti tumunggal maysa kaya damot nga ipangabak ang kadigayan mas laking kanya manong muya Nung yan to dyan mga abag na gayam kasi ang tulat ta manok ko. bawa sa bali tato yung magstero pilusubo amuyo kaming kakabsat ka damot tips na dahi tata siya kasi malinak mo ti konsihal ti barangay tayaw mo ti apo ta nagbalin na mga numero 1 iso jajay kaya't kung mga ibinglay ka na kayo iti tips no kasano nga matan kamot iti posibilidad nga mga ka iti siya kwa siyempre muna ti aming napintas mo ti pakpakitak ti tao siya man nakatulong nakmot ano may panggap lang ti trabaho anti kwarta tawan mo ti kwarta kakapsat yung nagitidad to sigunti mabasak mo kada ma-observer ko nagipaarikap na musika uray no hanga kwarta at damo tayo magipaarikap dito tayo San Miguel kang runanay muy natan siya mo titik makitak mo kakapsat di kita agkasapuran iti kumpurmi na masida kasi ay itira mo tayo dila ay kamuto na talubukol nga dila dilata kasi ay sardinas no saan wapang ka maggiga pa si day kadwag tagbalon ti sardinas kunwari da jay mo ti pangayayok tumakanyadan ang kay tagbalbalon nun siya tagbalon ti ikan kunak ay ke ano santan doon natin ikang awan ti ulo na so nga dagi jay ti may nga tips ko ay tapos yaka mo ano kasingkat mo na mo kanang ibutos kanyak di tayo mababaakan kada baalaw mabaling nga taka kurso na dadakmot at di mo langak mo ay makita yung ay di may sa isang ano kandidato kata hanggang napugi ay medyo alanganain tapno mga baka no sika kumagat maki tangadang kay ti basing kawal ti politika masapol mo tagat nagdisadamot akwa amom nga diskurso ang nga datay di diskurso ta sirsirog ti mangmanggaw no istorya gal legal late dapat no ag diskurso ka mo tinasayat aramidem kasyay no agtalinaed ka nga politika kinday talabanang nga posisyon nga kapsat kasta ti amok nga tips tapno di kasta matang kamot iti posibilidad nga mga bak talaan ta pagkukuan tayo istorya lang gagayon kang kakapsat takwa medyo nawatiwat kami natin biyahe tayo kay Kaslamo la da jay napanakadjay pare jay Bulacan na jay ding kamu patang ay Ilocano ti jay kata kano na pan nagpasyar di balasang ay pinasyad na yung balasang kung parita gaputa imyan ay apaw tumadina pinartyanda mo ti manok niya dahil pagpapigsa no tarik na pagpapigsa na ang parita ko
siyempre umyang nga raw. Why? At kursunada mo aji balasang. At pinagkaigdada mo. Ay, matina! Hmm, Ada na basama ka na nung kasya. Ngatan. Amot nga naggargaraw aji lalaki. Di rurot ka nung arat aji babae. Mm. Pakaminduanan kasje maning. Awan na basama. Awan na pasama. Ay, tao kina, baka baklama eh. Kapaminduana kapinartiyan taman ti mano kung barita. Siyempre kursunada da mo. Ay, kasla kwa. Kasla dati kay mga sawang kapet da dahil lalaki. So, kanamin nga parchan. Kanain ka partiyan. Ngem, hambang nga gargaraw yung lalaki. Mga nagkarkaraw taga napanda kwan naturog ti malamoy nagling kanong mo ti sidana pasidada kanong kay lupo na kada picture Apaw, di kita mo lalaam titi tirana. taga nakariing ta babae kasto ni ti pungtunan ne imna kun Maria woy manaw lupo picture linamo mo ko buto yibo mo ko na iday Ay, day niya lang. Di matay. At dangarot kwa. Dangar nang isiparan na nga takinda jay remienta na kapsat. So, apin naggalas matang ko na naroday at nang isiparan na. ado matap apit dati dito banda nating Uy, napintas di pagpakay. Tatang dati la presyo ti erik ti apo. Baka slaka pa'y ka baka pamauyong pa'y kaya di at pampanunutan tayo gastos mo. nagina pete abono kada aminin Meron. nga Di ko na dangarudang nga pangato pantin sala ka no di bumababan. narigat pa yun pare nga bumabapantin no kasi kailangan nga pampanunutan ta gastos mo Ay, mautoyan ka. mautayan mo ay Sa bagay, umutagi di. Dituin gayem ni awan na karkap da si ka. Awan man. mo tao nga pulas nga makita tan Awan. Sayang man tayo crew tayo, nagbalta tayo na. Yang arat man ay. Dumagas tayo DJ ko. Ayan ni kumpadrek nga ko. Kumpadrek nga Sintong. barang ano nakaapi tayo Wan. Di tayo nga ko. Umutang na di. Iriga nga kwan. Pabayo tayo. Kumpadre! Apo, kabayagtangan ka na sa nakikian. Ay, bakit? Kasano tayo iwak ka na eh? Gragitan ka. Dahil ti kumpadre nga kwan ay nagwapo lang na dito yung barangay Tagupan. Manay nga may tayo mo binisita ta parang mo malagit na tao karami na malagit ni Marcos. Ang kumpadre, ay, sabi tayo dati. Hello ko naman kasi kita ay gayon tayo na eh. Ay. Aman. Hello ko naman. Hello ko naman ako. Nakinig naka-video dyan ay. Hello ka. Ay, na. Saka na ah. Ay, Mandi ah. so. Kasano tika sa kumpadre? Mas. Mana? Spicy. Malagit ko lang yan nga istorya nga di papagod niya Manila. Dati sa sawarma. Kaya ganyan. Wala na gindi kakatuwak na yung kinaseran. Ngayon, sawarma ko na ta. Ano kasi sawarma? Agdigos, kung pagsasaw kami ti abong kay. Pagtago na. Nag-isakara na mo ti sabon, shampoo, grape.
Nagboxer, nagpaigini na ini. Kapang kami. Ako, ising magbud dahil kay taksi ka pagluganan ni kukuha. Gusto magpatak ko. Ato, patay na dyan doon siya. Nakatarong ba doon? Mas daon na katawa. Hindi na katawaan ba? Diyan mo ka din, mabang ka magdidigos. Kaya pagsasaw sa warma. Kasi mo kaya nga makang din. Bumbit. Ako nga, hindi ko ako na. Tuludin nagmatira na. Hindi nga gagangay siguro. Nanti ata, diyan mamuday ito. Makamugay mo doon sa kanya. Sa warma. Nalpas manen da iti video tayo takta. Kakabsat ken gayem ko ida. Ket sapay lang mat kanyang lipatan nga i-likes, subscribe, ken i-share yumot kadagiti lipatan tayo nga Ilocano. Pagyamana alaw na iti Diyos ti Agmina, Diyos ti mangsalwat kumakata tayo amin. Bye-bye!